Nagkaroon ng mainit na sagutan sa Kongreso matapos ang naging revelasyon ni Kong Rodante Marcoleta tungkol sa umunoy katiwalian na nagaganap sa loob ng institusyon. Sa isang sermon sa isang session, naglahad si Marcoleta ng mga dokumento at testimonya na nagpapakita ng umunoy anomalya sa paggamit ng pondo ng ilang miyembro ng Kongreso. Isa sa mga napuntirya sa kanyang mga pahayag ay sina Kong Benevindo Abante at isang opisyal na tinutukoy lamang bilang si Luisita. Dahil sa mabigat na paratang, hindi napigilan ni Kong Abante at Luisita ang kanilang emosyon at napaiyak habang sila ay nagtatanggol sa sarili nilang mga panig. Maring pinabulaanan ni Abante ang mga akusasyon ni Marcoleta at sinabi niyang walang katotohanan ng mga ito. Samantala si Luisita ay nananawagan ng patas na investigasyon upang maliwanagan ang publiko sa isyong ito. Sa kabila ng emosyon na eksena, iginiit naman ni Kong Marcoleta na hindi siya hihinto hanggat hindi na-akusasyon o na-aaksyonan ang mga katiwaliang kanilang ginunyang. Hinihikayat nila ang mga kapamambabatas na maging responsable at tapat sa kanilang tungkulin upang mapanatili ang integridad ng Kongreso. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga silip ng bagong balita sa tunay na boses ng masa.